see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause ang naka-receive ng first. Ganito sa labas, oh. Ay, meron sila, oh. Jasmine rice, guys. Ito na yung gusto ng mga bata ngayon. Si Uncle Tom. Uwi na tayo. Bahay na pala ako, guys. Kanina pa, siguro mga around 10 to 15 minutes ago. Pero yung aking mga pinamili, hindi ko pa na ilalagay or napuput away. Kasi nag-uusap kami ni Jan. Ngayon, nandun siya sa shed. Kasi Jan, gusto niya nang ibigay yung regalo namin para kay Kuya. Kasi bukas, wala dito si Jan. Nasa work. And si Kuya din pupunta ng school. So sabi ni Jan, ngayon na lang daw ibigay yung regalo namin sa kanya. Hindi ko pa nakikita yung regalo na ibibigay namin. Pero alam ko kung ano siya. Pero hindi ko alam kung anong kulay o anong itsura niya. Binili yun ni Jan sa Adelaide. Kaya nandun sa car niya. So, kinukuha niya lang. Kasi, pagdating ng mga boys, ibibigay na ni Johnny Boy. And, ipakita ko lang to sa inyo. Kung maalala nyo, kagabi, dugyot siya, diba? Ang itim-itim niya nito. Eto, diba? Kasi, pag nilulutuan ko siya ng marinated meat or anything na may sugar, naggaganon talaga yung itsura niya. And kagabi, si Jan, na-shook din siya. Sabi niya, what happened to this? Sabi ko, don't worry. I'll fix that one. So, ayan na yung itsura niya. Ang ginawa ko lang ay, binabad ko muna siya sa tubig. Hindi ko pinakulan yung pan. Binabad ko lang siya sa tubig. Normal na hot water na galing sa gripo. Then, lumambot yung itim. Tinapong ko, tapos linagyan ko ulit siya ng konting tubig and binabad ko saglit sa baking soda and kinuskus ko siya ng baking soda. Then after, hinugasan ko siya ng tubig, then linagyan ko ulit siya ng baking soda. Tapos eto, ginaganon ko lang siya, iniis-is ko lang siya. So yun ang ginagawa kong panglinis sa aking mga bagong cookware. And kung makikita nyo yung likod niya, ganyan yan, pero mamaya, puputi siya. Kasi, gagamitan ko rin siya ng baking powder. So, yun ang aking panglinis. And, eto din. So, yun guys. So, ngayon, ipuput away ko na yung aking mga pinamili. And, kagabi, nag-guilty ako kaya kung nakita nyo, bumili ako nito. Para pang baon. Pang baon ni Jan. Kasi, kagabi, nakalimutan kong gawa ng lunch si Jan. Sobrang pagod ako. Pagkatapos ko maghilamos, mag-change ng pajama, nag-ano lang ako, yung parang higa-higa. Parang rinas ko lang yung ano ko, yung paa, yung aking likod. Dire-diretso na yun, guys. Hindi na ako nagising. Nagising na ako 6:30. Tapos yung pagising ko, oh my God, hindi ako nakagawa ng lunch ni Jan. Tapos tinawagan ko siya nung gumagawa na akong lunch ng mga bata. Sabi ko, Han, I forgot to make your lunch. Sabi niya, yeah, I'm so starving now. Sabi ko, yeah. Pero joke lang niya yun. Pero meron naman siyang something sa boat niya. Like, malilit na kung ano-anong ang tawag niyon. Kinukut-kut niya rin. Like, meron siyang TV, yung chocolate biscuit, meron siya yan sa boat. So, yun. Kaya, binilang ko siya ng Vegemite roast, tsaka yung cinnamon roast. Kaya, bawi tayo sa kanya. Para, hindi ko makalimutan. O, ayan na si Johnny Boy. Dala niya na siguro. Where is it? Shed, In the shed? Ready? Yeah. You assembled it? No, I was already so I had to put the wheel on. Ah, linagay niya lang daw yung ano. Shed. Okay. So, mamaya na lang, iput away ko lang yung mga pinamili ko. And si Jan, maliligo na siya kasi maya-maya, nandito na yung mga bata. Tingnan nyo. Mag-alas 3 na. 3:15 or 3:20 nandito na sila. So, mamaya na lang ulit. Tapos na tayo mag-put away, guys. Ngayon, kakain tayo. Meron pa akong tirang chapche. Eto, initin ko. Kain tayo. Sarap nito, promise. Meron pa tayong 15 minutes bago dumating yung mga bata. Si Jan, pipick upin niya si Holly. Lalagyan ko siya ng, eto ba, red chili flakes. Kasi gusto ko medyo maanghang. So, initin ko lang to. Then, kain tayo. Haha ko pa lang. Okay. Sarap talaga nito. Si Mel tsaka si Jace, di ba binigyan ko sila nito kagabi? And sabi ni Mel, baon daw nila yun today sa work. Gusto ko yung noodles.
Mm. Sarap. Sarap ng noodles. Kasi chewy siya. Tapos yung vegetables, crunchy. Tapos ang lambot ng beef. Mm. Ayun yung beef. Mm. Sarap. Pwede rin itong lagyan ng sunny side up eggs. Next time. And ito 'di ba yung kinuha ko yung blue? Sabi nung lalaki, yung red, yung isa yung mas mahal na $1. Sabi niya, yung kulay lang daw yung pagkakaiba, pero pareho lang din sila yung kung paano mag-work yung red. Pareho lang din nito. And yung isa, yung $258. Basta yung mas mahal na nakita kong red na 5 terabyte din siya. Sabi niya sa akin, mas mahal daw yung kasi mayroon siyang extra program. Like, kung mayroon kang iba backup, like for example, isi-set mo siya for backup every Wednesday, magpa-backup daw, yung something like that. And then, sabi niya naman sa akin, kung hindi ka naman ganun na mayroon kang laging iba backup, kung ikaw ay yung taong plug in, plug out, eto, tsaka yung red. Pareho lang naman, magkaiba lang yung kulay. Yung mas mahal na $1. Sabi ko, sa plug-in, plug-out lang naman ako kasi hindi ko alam yung mga program na magda-download. Sabi ko, hindi. So, eto ang kinuha ko. Kaya, mas mahal yun dahil mayroong extra program yung 258 na Seagate din. Pero 5 terabyte din. So, yun yung explanation. Talagang natagalan ako doon kasi iniisip ko kung ano yung bibilhin ko. Kasi sa akin, pag mahal, feeling ko, lalo na sa mga ganito, mga electronics, pag mahal, mas matibay. Pero hindi naman lahat ng mahal ay matibay. Or hindi naman lahat ng gamit na mahal ay matibay. Depende. Pero sa mga ganito, gusto ko talaga yung pangmatagalan. Kasi syempre, isi-save natin dito yung mga importanteng bagay-bagay. So yun guys, yun yung explanation ni Kuya. Hinintay ko siyang i-explain niya sa akin kasi ang tagal nung isang lalaki lumapit sa akin kasi may ina-assist din siya. So nakita niya siguro ako doon na ang tagal ko nang nakatayo doon. Lumapit na yung isang lalaki. Kaya, na-explain niya sa akin na mais. Kukunin ko na sana yun, yung 258. Buti na lang, nilapitan niya ako. Uubusin ko na ito guys. Kasi, parating na yung mga bata. Namaya na lang. Pagbibigay na namin yung regalo kay Kuya. Hi, tamang-tamang. Tamang-tamang katapos ko lang dito na si Zaki Boy. How are you? What are you eating? Chewy? Hi, where's Kuya? Did you walk? Siguro sumabay na siya. Pinick up kasi ni Jan si Holly, di ba? Holly girl! What you got? What you got? Say hi to the people. Hi. Hoy, what you got? Hi. Look at your teeth. Show your teeth. Ew! Kiss me. Where are you going? There's a mirror there, Baba. What's that one, Baba? Meron siya doon na paribon. What's that one? I know. Daddy, what's that? What's that, Baba? What's that, Han? Oh, fish things. From who? Give it to me. Let me look. Charge the top sack. Yeah, change your top. This is old sugar. Yeah. Oh, parang yung sa atin, di ba sa atin yung This is old yung sugar. 100,000 nila, dito natin, ginaganon natin, di ba? Ito, parang sugar lang. Ano to? Giant Rainbow Mom, this is Straws. 1,000 Candy bucks powder. Candy powder. Baba, show me that one. Who gave you this? Show to the people. Who gave you that? That's for TJ. Mom, we're going nowhere. We're going nowhere. Hiya! For I got you peaches. what? Favorite niya yan eh. How's school?
What are you eating? Lollies? Okay, get change please. Ginigas ni Hisa ko anong regalo. Tingnan niyo si Jan. Nagpe-pretend. Kaya sabi niya, football. Football. What? What's too many, Bo? Okay. Kuya, you're not cold? Oh. Ayan. Come on, Kuya. Look at your new boy. Ayan na yung kanyang bagong bike. You think you can reach it, Kuya? Ooh. It's seven good. Wow. Malulobat pa ako. Big. Kasi yung bike niya, tumatama na yung kanyang tuhod. A bit high, hon. Lower. Okay, adjust muna. Lower. Lower. That's the lowest you can go, Lower. Kuya. That's not. Thank you, Mom and Dad. Thank you, Mom and Dad. Hey. Hindi ko raw yung binayaran. Kasi si Jan ang binili niya ngayon sa Adelaide. Where'd you get it? Okay, go, yeah. Malulubat ako. Yeah. That's right, you'll grow into it. Oh, medyo mataas. Go, yeah. Is it big? You like it? Huh? Yeah? You like it? You like it? Whoa. Medyo malaki lang. How much was it? Why? Are you gonna pay Dad back? No. Oh, so why are you asking? Was that yeah? If I get flat tires, I can do skids. No. Look after Hey, it. Mum. Mahal pa yung bike ni Kuya kaysa bike ko. What's this? What's that? Not hard. Yan daw yung How mga much gear? pag How nag-change much ka gear? ng Left or right? gear. Andun pa. Wanna Gotta put it ride. higher. Yeah, you got to ride when you change it. Okay. You go for a ride out the road and back. Hey, my helmet. Keep it right. Good luck, yeah. He goes forward. It's good. It's nice, huh? Who gave it to you? Father Christmas. It's not. Kinukulit niya si Jan kung magkano. Wait, Mum, you didn't know. What? I don't know how much. No, but you didn't know he had a bike. Yeah. Can say. Go try it. Press the other one. It goes lower. And it goes higher. Turo lang ni Jan kung ano yung gagalawin para pag change niya ba yung gear. Go, yeah. Okay. Now you know. Yeah. Make sure it's right. Si Sa, kinuha niya yung kanyang ano. I hope Oh. you're like a man, mate. My head hurts. Right there. Keep it right. Thank you, You mate. like it? You're welcome. Is that why you went to the mount? Kasi si Kuya pag nag-hug Is siya that parang. why we went to the mount? Or you just went No, that's from Adelaide. Adelaide. Daddy got it from Stayed Adelaide. in the back of my ute for a week and a half. I didn't. Is it cool? Huh? Go get your shoes on, mate. Zachary is coming. Mas Really? mas mabilis daw yung sa kanya compare kay. Is that faster than this one, Zach? Ha? Hoy! Zaki! Ininit ko yung- Alright. Mom, you're Yeah. allowed to come and watch. Okay. Ininit ko yung tirang pork. Oops. Oh, yeah. Kasi gusto niyang kumain ng rice. After niya mag-bike. Anong oras na? Ayan, magpo 4:30 pa lang naman. Sabi ko, mamaya-maya kasi dinner na. Ang dinner namin ay, eto yung chicken na nabili ko. Iinitin ko siya sa air fryer. Tapos kay Jan, meron pa siyang, what's that, yeah? It's hot? I don't want that. Yeah. Which one? Chicken? You don't like chicken? I don't like cold. Why? I like yours better. Gusto niya yung chicken kong ginagawa. Ayaw niya yung cold. Gusto niya yung chicken kong, yung dati kong ginagawang chicken. And si Jan, may konting roast beef. Yun na lang yung kanyang kakainin with ano na lang, tinapay. Mag-sandwich na lang siya. Kasi, ayoko na magluto. Kasi bukas magluluto ako. And,
Alright, just make sure you don't make a mess. Doon daw siya sa baby's room. Ang baby's room ay yung kwarto ni Holly. So good? Yep. Because rice is life. I might come back for some more crab flakes. Okay. May tira kasing pork. Eto, buksan ko to. Kasi transfer ako ng mga files. Kasi puno na naman yung aking computer. Yung aking isa kasi, yung isa kong, ano ba yun? Eto. Puno na to eh. Eto ba? Puno na siya. Seagate to oh. Dalawa na yung ganito ko. Yung isa nandun, nasa kwarto. 4 terabyte to. 4 terabyte. So, ngayon, meron tayong, yeah, yes. Ang pang-amoy nila, yes. I want pork. Yeah, just wait, Baba. Gutom na sila. Pakainin ko na siguro sila ng maaga. I'll have pork. Ayan siya, Is that guys. the fork? No. Plug in, plug out lang to, guys. Wala, ayaw niyang mabukas. Where's the pork chop? Wait. Ala, yung mga bata. Wait lang. Is this Just wait when it's tea. No. When it's tea time, Sat, just have some snack. Because Kuya wants to eat. You know, Kuya, rice is life. Yeah, rice with me too, so can I have pork? No, they don't have pork. That's the last pork because that's the what you call that? Leftover from last night. You're starving. Okay, I'm gonna heat it up the What? chicken. Gutom na sila, guys. Get some snack first, Baba. Kumain na sila ng peach. Ang natitira na lang ay dalawa. Kasi eto, sineparate ko na kasi gagawin ko tong cake ni Kuya. Yung dalawa, kinain na ni Holly. Did you like your peach? Yeah. Sobrang sarap, sobrang tamis. Kinain niya na. Buksan lang natin ito. Parang, ito na pala. Ayan, kulay blue naman siya. Oh, oops, nahulog yung kanya. Oh, mamaya na yan. Ayan, guys. Blue. O, diba? Mas makapal siguro tong konti. Kasi, mahabang konti. Pero yung kapal, parang konti lang naman yung difference nila. Ito, 4 terabyte. 5 terabytes. So, end ko na yung vlog, guys. Bukas na lang ulit kasi wala namang gagawin. Mag-i-edit ako. Then, pakakainin ko yung mga, mamaya pa naman kasi 4:30 pa lang naman. Mamaya na silang kumain. May mga binili na mga snack nila dyan. Yun na lang muna. Kasi baka pag pinakain ko na sila, hindi na sila kakain mamaya. So, yun na yung vlog natin, guys. Mag-i-edit ako. Kasi 2 days na ako walang vlog. Kasi na-busy tayo. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! See you tomorrow. And bukas, birthday na ni Kuya. And late na, guys. 11:35 na. Katatapos ko lang mag-edit and uploading siya. Tinapos ko yung aking pag-edit para may vlog tayo. Kasi pag hindi, 3 araw na ako bukas na walang vlog pag hindi ako nag-edit. So, tinapos ko yung pag-edit and hindi ako nakapag-hugas. Marami akong hugasan yung mga pinagkainan. And sabi ko, bago ako maghugas, gawin ko na yung aking barbecue pork ribs. So, meron ako ditong dalaw. Linabas na ito ni Jan. Galing ito sa freezer. So, nilabas na ni Jan kanina. Sa isang bag, meron siyang dalawa. So, meron tayong 4. So, sabi ko, gawin ko na to. And pinipreheat ko na yung oven. Ito yung aking ginagawa. Ayan. Gumawa na ako ng aking pang-rub para sa aking barbecue ribs. So, ayan. Dinamihan ko na para may stock ako para anytime na gusto ni Kuya. Kasi favorite ni Kuya ang pork ribs na barbecue. So, anytime, meron tayong pang-rub. And, ipipriko ko lang siya. And bukas ko siya totally lulutuin. Gusto ko lang siyang palambutin na sa oven kasi bukas gagamitin ko rin yung oven para sa chicken. And pag may time, yung aking spaghetti, baka i-bake spaghetti ko siya. We'll see kung anong magagawa natin bukas. Depende sa oras kasi may pasok si Holly. Pipick upin ko si Holly. Lahat sila may pasok. Si Holly half day lang bukas. So, baka kapusin ako sa oras. And after nito, gagawin ko yung
cake ni Kuya. Yung request ni Kuya ang cake na peach yung ilalagay ko. Parang katulad lang kay Hoy, pero peach yung ilalagay ko. So, yun yung gagawin ko tonight. And for sure, madaling araw or umaga na ako dito matutulog. Pero okay lang kasi once a year lang naman to, guys. Once a year. Ayan. So, dinamihan ko na to. So, ngayon, iniligpit ko lang yung mga kalat ko para makapag-start na ako luto and bake and hugas. Okay? Oops. Hilip na natin mga to. Sabi pa naman ni Jen, sabi ni Jen, wag daw akong maingay. Don't make too much noise kasi maaga siya aalis mamaya. Mga lang oras na lang gigising na yun. So, lipitin ko lang yung mga kalat ko dito. I want to be selfish with you. I only want to see the truth. I want to eliminate the unnecessary. My vision's never been. So clear, you've arrested my attention. Guys, tapos ko nang linisin yung aking pork. Ang dami niya. And nahiwa ko na rin siya. And natanggalan ko na siya ng membrane. Ayan, malinis na siya. And nakagawa na ako ng aking barbecue sauce. Yung aking pang-glaze. Ito yung ating pang-glaze. And ito yung dry rub para sa ating pork ribs. So, okay. Babagitin ko lang ito. Baka marinig ni Johnny Boy. Pagalitan tayo. Wait lang. Ibaba ko kayong konti. All the focus is on you. It doesn't matter what's around us, 'cause baby you've got me blind to all those other people, all those other people. You're mine.
Tapos na siya. Ilalagay ko na siya sa oven. Guys, tapos na humuhugas. And si Jan gising na. Nandun na siya sa shed. So, prepare ko na yung baon niya. Ito yung nabili kong cheesy Vegemite na scroll. Tapos yung cinnamon. Isa lang daw yung babaonin ng cinnamon. Ayan ang itsura niya. Ayan, ready na ito. Kailangan ko i-check ko muna yung aking ina-upload. Malapit na siya. Gagawa na lang ako ng thumbnail. Lagay ko lang yung mga ginamit ko sa aking barbecue sauce kanina. Lagay natin sila dito. Next kong gagawin ay yung cake ni Kuya. And, tapos na. Mamaya ulit pagising ko. Luto ulit. Ito yung tirang sauce, oh. Ayan. Nasa oven pan pala yung aking pork. Okay, see you. Good luck. Turn this. Turn the light off. Next na siya, guys. Okay. Gawa lang ko ng thumbnail. And yung cake naman yung aking next. Okay. Mamaya na lang ulit. Kagawa na pala ako ng thumbnail. And upload na. Nakapublic na yung ating video. And hugasan ko na pala yung mga fruits. Kasi gagawa na tayo ng cake. So, balatan ko lang to. And tingnan nyo, ang ganda nito nung binili ko. Ngayon, parang lasog-lasog siya, oh. Hindi ko alam kung bakit. Kakapili ko. Pinili ko siyang maganda, pero tingnan nyo, ganyan ang itsura niya. So, balatan ko lang to and hiwain. It's always been the sound of you that soothes me. It's always been the way you smell that makes me feel at home. And I just wonder if we'll keep on growing. Will it make a difference if we're caught up in a storm? 'Cause like the rain we will fall, we will move on too. And there's no need for shelter on days like this. Like the rain we will fall, we will move on too. And there's no need for shelter on days like this. We gotta give our love those deeper, deeper roots. We gotta give our love those deeper, deeper roots. You know the sunshine ain't the only thing that we're working through. We gotta give our love those deeper, deeper roots. It's always been the sound of you that soothes me. It's always been the way you smell that makes me feel at home. And I just wonder
keep on growing. Will it make a difference if we're caught up in a storm? 'Cause like the rain we will fall and we will move on too. There's no need for shelter on days like this. Like the rain we will fall and we will move on too. There's no need for shelter on days like this. We gotta get